Yan yung kwarto mga bibilags. Yan yung mga kwarto dito. Tapos yan, ganyan yung kwarto bibilags. Tapos dito yung CR. Yung CR na lang mga bibilags. Yan, bakit lang yung CR dito. Dito yung hugasan. Tapos yan. Malaki na kaya siya na dito. May shower yan. Yan mga bibilags. So maganda naman yung pintuan. Yung pintuan maganda. Tapos yung kulay. Tapos yung kulay. Maganda yung kulay. Ito yung tiles. Yung tiles, maganda yung kulay sa tiles. Maganda yung tiles mga bibilags. So dito sa loob. Sa shower nila. Maganda yung tiles dito sa shower mga bibilags. Maganda yung design ng tiles. Tapos yan. Tapos yung shower nila mga bibilags. Malaki naman yung shower. Yan o. Yung shower na malaki. Ayan. Yung shower na malaki. Malaki yung shower. Ayan. Ganan. Ganan. Ganan, bibilags. Yan. So, yan. Maganda yung design. Maganda yung design, bibilags. Maganda yung design. Yan. Aliwalas yung ilaw. Aliwalas yung ilaw. Ayan. So, dito yung kwarto. May isang bed. Ayan yung bed. May isang bed, bibilags. May isang bed. So, paglalabas tayo, dito yung maliit na hugasan, no? Maliit na hugasan. Ayan, may salamin. May salamin na malakas. Salamin na malakas. Pang malakas ang malakas. Tapos may ano din dito. Labo. Ayan. So, yung pang malakasan. Tapos may isang CR dito mga bibilags. Ayan, may isang CR. Pero walang shower. Ito lang. Ganda yung salamin. Yung pang malakasang salamin.